Hello mga mashmabay! For today's video, magluluto po ako ng Hello mga mashmabay! For today's video, magluluto ako ng apple at saka plum mousse. So, ihahalo ko siya guys. And I used to cook this every 2 weeks. So, ito yung pangyayan minsan ni Lola. So, keep watching guys. Na-slice ko na pala kasi ito na ano balatan ko siya yung more than half ng apple. Cooking apple. Plums. Plums ko kasi. So, ito guys, mag-slice muna ako ng tapusin ko muna itong balatan yung cooking apple and then palit ako sa inyo paano yung procedure sa apple and mousse. So, keep watching guys! Ayun guys. Ang gagawin natin ay kunin mo yung slice ko na plum at saka apple. So, lagyan ko na lang siya ng tubig. Slice ko na plum at saka apple. So, lagyan ko na lang siya ng tubig. Tapos, pandarin natin yung so, yan guys. Hintayin natin siya kumulo. Tapos, para siyang parang lutuin talaga yung apple at saka yung guys.
ano guys, meron akong sugar.